What's up guys? Today, ituturo ko sa inyo kung paano ito gamitan itong pang curl na to. Yan. This. So, tara, let's watch and learn guys. So ito yun guys, yung curler na to. Ito yung kasama niya. May suklay. May dalawang clips. And syempre the instructions guys. Ito. Instructions and merong warranty. Wow! May warranty pa. So ito guys, i-on natin here. On, naka-on na siya. And then right yung pipindutin natin guys. Right. Ayan siya. So ito na try ko na siya kanina. Then ito na lang sa medyo likod guys. Try natin. Ito. Ayan siya. Kanan siya guys ha. Kanan yung pipindutin nyo. Kanan. Ayan. Ayan. Sa una medyo mahirap siyang gamitin pero pag nakapanyo na siya guys, sobrang bilis lang. Sobrang on the go rin siya pag gusto mo ng curly hair. Mabilis lang siya guys. Patagalin nyo lang siya ng mga 10 seconds or 30 seconds. Yan. Then lagyan nyo na lang siya ng kahit anong pang spray sa hair para mag-last yung pag curl ng hair nyo guys. Siya guys. Then pagtatanggalin nyo siya, pindutin nyo lang yung left. Ayan. Then hilahin nyo lang. Yeah. Ayan siya guys. Bongga. Ayan. Then ito naman sa medyo likod. Ayan. Ayan. Okay nyo lang yan guys. Hinihigop na yung hair nyo. Okay lang yan. Ayan. Nakakatuwa siyang gamitin guys kasi before ang ginagamit kong pang curl lang hair is yung talagang pang curler pero okay din lang naman pero ito mas nag-enjoy ako kasi kakaiba siya. Ayan siya guys. Ayan. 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 Bongga. Messy hair lang ang peg. Dito naman sa kabila, guys. Ayan. Oh. Kulang, girl. Ayan po. Ayan. Mainit siya guys ha. Kaya medyo layo-layo lang sa face. And then kung may guantes kayo, mag-guantes kayo guys. Para iwas sa paso. Then dito naman, pwedeng alternate guys, pwedeng paloob, pwedeng palabas yung pag-curl nyo. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Pwedeng pakaliwa, pwedeng pakanan. Pero ako kasi alternate din ako guys. Kasi messy hair lang naman. Ayan. Ang cool niyang gamitin guys. Pag nagmamadali ka, sobrang useful siya sa mga nagmamadali at sa sobrang hindi kaya na mag-ayos sa hair. Ito na lang guys, so look nyo. Siguro mga 5 minutes lang, tapos ka na. Ayan. Then, lagyan nyo na lang siya ng pangpalas ng pag-curl, kagaya ng sinabi ko kanina guys. Kung gusto nyo ng messy look, ito lang guys. Ayan. Likod naman.
guys. Ayun na, mukhang messy na siya. Messy look lang, guys. Then yung bangs, ayan, medyo padaanan na lang natin. Yan ang ganyan, guys. Ayan, total, mainit naman siya. Ganyan ang ginagawa ko, guys, sa bangs ko. Ayan. Ayan. Makuha ka sa tingin. So, para mas maging messy look pa siya, guys, ito ang ginagawa ko. Yan, ginaganya ko siya, guys. Then, kinukom ko lang ng hair ko, ng kamay. Kinukom ko lang yung hair ko ng kamay ko. And then, oh, diba, guys? Messy look na in 5 minutes. Maganda ka na yan. Bongga. I want you and your beautiful soul. Nag-enjoy kayo sa vlog ko for today. So please don't forget to like, subscribe to my channel, and see you to my next vlog. Bye!